Maraming tao ngayon ang magagaling na sa dilaan. Hindi porket matambok, hindi porket nakaluwa. Ay, ibibigay ko ang 3 bagay na nakakaakit sa first date pero kailangan mo munang suriin para hindi ka magamit, para hindi ka maging sugar mommy or sugar daddy. Huwag kang magpapalinlang. Saan? Sa dila. Lalala. Kasi mahal, maraming tao ngayon ang magagaling na sa dilaan. Hindi, yung paggamit ng dila nila. Usually, ang dila ang ginagamit nating organ para makapagsalita. Di ba? Ikaw na marupok at hindi pa natatrato ng tama kapag sabihan ka lang na ang ganda mo, ang gwapo mo, at ikaw lang talaga ang kausap ko, maniniwala ka naman kasi agad. At ang pangalawa naman, mahal, sabi ko kanina, huwag kang magpapalinlang sa sasakyan. Al, sinasabi ko sa'yo, gagamitin ka lang para gawin kang tagapagpagas. Hindi lahat kayang magsakay ng isang pasahero lang. Yung iba, naku, sinasabi ko sa'yo, marami kayong kabit niyan. At ang pangatlo at panghuli, mahal, huwag kang magpapalinlang sa size. Sinasabi ko sa'yo, hindi porket malaki, hindi porket mataba, malapad, ay tamang tao na. Hindi porket matambok, hindi porket nakaluwa, ay ang pera, ang wallet, matambok, mataba, di ba? Hindi porket ganun. Ay talagang nga namang siseryosohin ka. Yung iba kaya naman ng performance kahit hindi naman ganong kalakihan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.